welcome and welcome back to my YouTube channel. Ayan, happy Friday po sa inyong lahat. So, madali ang intro lang to. May bisita po kami dito sa bahay. May bisita po kasi kami dito sa bahay. Kaya hindi ako makapag-film, hindi ako makapag-shoot ng mga content ko. Ang dami ko nang naburang mga videos na hindi ko rin na-edit. Basta ang dami kong na-pending. So, this time, itutuloy ko na. At kung bago ka pa lang sa aking channel, i-subscribe ko na yan. Just click subscribe button and click the notification bell para ma-update ka sa aking mga in-upload na videos. Ayan. For today's video ay ituturo ko sa inyo on how to make DIY sugar wax hair removal gamit ang tatlong sangkap na to. Ayan. So, kung interesado ka sa video na to, just keep on watching. Nagbabalik ulit ako para i-review itong sugar wax na nagawa natin last month, which is December 10 ko siya nagawa. So, ito na yung itsura niya after ng isang buwan. So, nakastock lang siya dun sa cabinet namin. Nandito ako ngayon sa kusina. So, itatry ko kung effective pa ba after 1 month. So, tingnan natin kung maganda pa ba siya. So, itatry ko itong tanggalin. Ayan. Ito. Mga baby hair. Na hanggang ngayon tumutubo pa rin. Tsaka yung kilay ko. Ayan. Lilinisin ko yan dito. Huwag naman lahat. Ito lang. Yung kalat na. Tsaka yung dito. So, itatry kong gamitin to ulit. So, kailangan lang natin yung pang-pull dun sa wax. Ordinaryong papel, pero makapal. Ayan. Ayan. Scratch lang to. Parang bond paper. Ay, hindi naman bond paper. Oslo paper. Parang Oslo paper siya. Medyo makapal. So, itatry natin. medyo ano pa siya.
Ang sabi dun sa napanood ko, umaabot siya ng 6 months kung maganda ang pagkakaluto ng sugar wax. So, ito try natin. Ito. Naglalaway. Ito lang yung mahirap dito kasi naglalaway siya. Make sure pala guys, bago kayo mag-apply, yung hindi pa kayo naliligo or hindi pa basa yung layer or yung balat na paglalagyan nyo ng wax. Kasi pag malambot kasi yung balat natin, hindi siya masyadong madikit. Naiintindihan nyo ba? So, intindihin nyo na lang. Malit na. Yan. Ang buhok nyo is pataas, ang hila is pababa. So parang isasalubong mo siya. Gets nyo? Ito, yung buhok ko, pababa yung buhok. Parang ganito. Yan. Nakikita nyo? Yan. Pababa siya. So, angat natin siyang hihila. Into tutubo. Antay lang natin ma-absorb ng papel yung sugar wax. Effective pa rin siya guys. Ayan. So, i-leave ko dito yung picture na kuha natin. Okay. Effective pa rin siya, pero kailangan nyo pa rin yung kukunin yung area is dun sa pinakaloob kasi yung first yung sa taas niya is nagtutubig. Nagtutubig siya. Hindi naman ganun katubig, pero so ayan, tatry ko ulit sa bandang kilay. Ayan, may kilay ko dito kasi parang kalat na eh. Last month, try ko din na mag-wax dito sa kilay ko. So, medyo hindi siya ganun kahaba, unlike dito sa mga kalat. Ayan. Ito lang kasi nilagyan ko ng wax na karahan. So, iwawax ko siya ulit. Nilinisan ko lang. Ano ko naubos yung buhok. Yan, nalinis na siya. Hindi na yung cellphone camera kasi yung gamit ko ngayon. Pero, di ba, makikita niyo yung difference sa na-wax kaysa hindi pa na-wax. Ito pa yung mga buhok-buhok dito sa kabila. Kabila, okay na. Mas malinis yung na-wax kaysa hindi pa na-wax. So, yun lang yung video guys. Thank you for watching. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe to my channel para maging road to 300 subscribers na tayo. Ayan. So, thank you guys!
sana nagustuhan niyo tong video na to at sana nakatulong ako sa inyo. Ayan. Thank you for watching. See you in my next one. Bye. Ngingiti mo. So, ayun. Meron tayong guest ngayon. So, tatanggalan ko siya ng, ano ba yung tawag dito? Mustache. Mustache? Basta bigote. Ayan. Tatanggalin ko yung bigote niya gamit yung wax. So, eto. So, try na natin. Ayaw niya magpakita ng mukha. So, edit na lang natin. Tagal. Tingnan mo. Mambihira ka talaga. Susan lagkit! Pag iyan, masakit talaga. Masahiin na natin. Mamasage ko muna. Uy, huwag mo hilahin yung camera. Bakit? Tapos nga. Ay. Pag iyan talaga may dumugo dyan. Walang tudugo yan. Ready ka na? Matigas pa naman yung balat yung matigas pa naman yung buhok dyan. Ready ka na? Pagod. Huwag kang umiti. Di ba ako? Masasaktan ako. Aray ko, nararamdaman ko. Nararamdaman ko, mine. Kada ba mo? 1, 2, 3. Go! Ow! Aray! Aray ko, sakit. Sakit? Pero effective.